Hello, what's up? This is Rain Manguera and this is still the Qkotman channel, and this is the Askotman segment tayo kung saan nag-iwan kayo ng mga tanong sa comment section from TikTok, Facebook, and Facebook group. And dito rin sa YouTube actually, yung mga tanong nyo, sasagutin natin yan. But anyway, para hindi na kayo magtagal dito, kung hindi nyo naman trip yung tanong, ito na po yung mga tanong, ilalatag na natin agad. So sa unang tanong, dito na tayo sa screen ko. Sa tanong ni Boss Gio Ortega 385. Nice vid boss. Tanong ko lamang po kung malaki ba talaga ang difference ng UFS 2.2 sa UFS 4.0 lalo na sa mga mabigat na games. Bala ko po kasi bumili ng Vivo V50 kaso UFS 2.2 pa din ang storage. Okay, sige. Basic question pero gagawin din natin na explain din natin why UFS versions are important din tuwing mag-check tayo ng ating mga bibiling smartphone. Sayang yung pera kung di natin alam o naintindihan kung ano ang kakayahan ng smartphone na yun. Okay? Especially sa mga piyesa na part. Galing kay Boss Ralph Otanio 9114. Tanong lang po siguro. Tanong lang po ano yung hyperthreads hyperthreads. I guess gonna go my way na dito na hindi hyperthreads yan. Hyperthreading sa course kasi CPU pinag-usapan niya. So ano po ang hyperthreading sa course ng CPU? Nakakalito po kasi pwede explain po next upload. Okay, actually na-explain ko niya to 2020 or 2019. But anyway, let's go. And then galing kay Boss Justin Nigel Aurelia. Sir, malakas po ba ang 4.5G or 4G lang? Talaga siya at gimmick lang. Okay, good question. So, kung interesado kayo sa mga tanong na yan, tato lang, sasagutin natin ngayon. Try natin mapaikli ito. Kung okay lang sa inyo maikli, okay lang ba sa inyo maikli? Try ko pahabain. Pinipilit nyo ako. Kung gusto nyo yung mga tanong na yan, sasagutin natin yan. Let's go! Let's go! So, galing kay Boss Gio Ortega. Tanong lang po, kung malaki ba talaga ang difference ng UFS 2.2 sa UFS 4.0? Okay. So, bigyan ko muna kayo ng mabilis lang to about actual theoretical speeds nila para malinaw lang kung saan ako papunta ha. So, anong tanong niya? UFS 2.2 speed versus UFS 4.0. Ayan, si Google AI. UFS 4.0 offers significantly faster speeds than UFS 2.2. Again, ano to, for your lang. Pero hindi ito ang sagot ko ha. Sagot ito ni Google. Gusto ko lang may reference tayo. Hindi ito ang sagot ko. Okay. UFS 4.0 can achieve sequential read speeds up to 4.2 gigabits or 4,200 megabytes per second. 4.2. And then, write speed 2.8. While UFS 2.2, ito ha, 2.2, nagpipick lang siya sa 1 gigabytes per second. Okay? So, 4.2 gigabytes versus 1 gigabyte. Nakita nyo yung difference? Ang laki. Like, that's 1, 2, 3, 4 times. Nagbilang pa ako. 4 times na difference na speed. So, yeah. Malinaw. Malinaw yung part na yun. Ang laki. 4 times difference from UFS 2.2 to UFS 4.0. Now, actual experience naman and actual usage ang sasabihin ko sa inyo. Okay. As a long-time gamer, na hindi na ako ngayon kasyado ka-gaming. Pero, I was a gamer. Nabagit ko na to before, pero yun nga. Nakarating na ako sa ibang bansa din, kaka-gaming. Pinadala ako na sponsor dati ni Globe pa yon. And so I know gaming, okay? But I'm old now, so yung gaming sa akin is more on pampalipas oras na lang. So you can imagine why I have shifted my perspective here. Gawin natin straight yung sagot. Kung gamer ka, kailangan mo talaga yan. Yung 4.2 gigabytes per second na read speed and write speed na 2.8 gigabytes per second. Kailangan mo yan. Ramdam mo yan, promise. Lalo kapag ka long gaming hours. Naku, kailangan mo yan, ramdam mo talaga yan. Tapos multitasking, kailangan mo yan. Ramdam mo talaga yan. But if you are, siguro similar sa lifestyle ko na tama na Messenger, tama na ang Facebook, TikTok sa minsan, pagka may kailangan tingnan sa TikTok, or mabilis lang na shooting game like PUBG Mobile or Call of Duty Mobile or Farlight. Hindi ako player ng Mobile Legends. So, yeah. Mabilisan lang, not really, kasi wala na akong kalaro ngayon ng mga tropa ko. My point exactly is, kung kagaya nyo ako, casual user na lang. Tipong, okay na sa akin yung mga social media lang most of the time. Social media lang, chat apps lang. Messenger, Gmail, Viber, WhatsApp.
Yung mga ganun lang, kailangan ko. Yung UFS 2.2 is actually sobra-sobra. Real talk po yan. Right now, I'm using this Samsung Z Fold 4. And this, I believe is, ang storage nito is UFS 2.2. Tama, hindi ko maalala kasi wala akong pakialam. Why? Hindi ko kasi ramdam yung difference na hindi pala ako ngayon naka UFS 4.0. That is my daily driver now. This Z Fold 4. And this one, itong camera na ginagamit ko for vlogging is using UFS 4.0. So yan, kailangan ko dyan na UFS 4.0. Why? Kasi I'm always recording my videos. Hindi naman, basta madalas, like 99% madalas. Ginagamit ko ang camera ng smartphone na to for 4K 60 video recording. Pero pag ganitong talking, head talking lang, 4K at 30 FPS. But still, it's 4K resolution. Mataas po na bitrate ang ginagamit ko dito. So, hindi po basta-basta kakayanin ng UFS 2.2 yan. Sa 4.0 pa nga lang nagiinit na itong camera na to. Sa 4.0 pa lang nagiinit na. Imagine, pang matagalan na recording sa UFS 2.2. Abay, sobrang init lalo. Malamang, kakain na to ng battery sa sobrang init. Alam nyo ba na the more na umiinit ang smartphone, mas mabilis siyang kumain or mag-ubos ng battery. Yeah, that's a science na, pero ibang topic na. But anyway, UFS 4.0, dahil sa sobrang bilis niya, umiinit pa rin yung phone while video recording, but not super na nakakapasok. But it still gets hot. Still. Okay? But anyway, eto, Z Fold 4, check, balik tayo sa Z Fold 4 ko. Check ko lang yung storage niya kung tama. Hindi. UFS 3.1 naman pala ito. Okay, anyway, I'm wrong. So, UFS 3.1, still, difference na. Baguhin natin ito. Ano naman difference ng 3.1? Sa 3.1 naman is 2 GB. So, ang laki pa rin. Times 2 naman ang difference ng dalawa. 2 GB and 4.2 GB. Still, malaki pa rin ang difference. That's 2 GB difference na read speed. And 2 times mahigit sa write speed kasi 2.8 to and then 1.2 GB sa write speed. So yeah, basically 2 times mahigit ang difference ng dalawa. That's 2 GB na higit. Malaki pa rin. Pero like I said, hindi ko ramdam dito na mas slow yung gamit ko ng storage kaysa sa dito sa phone na to na pang vlogging ko na 4.0 storage. Hindi ko ramdam yan. Okay? So, what's my point? Ang tanong ni Sir is kung malaki ba talaga ang difference. What's Vivo V50? Ano bang, teka, mabilis na to Ano ba ang ni Vivo V50? Ang specs ni Vivo V50 ay just using Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 lang pala to. I see your point now. Isang A715 lang at tatlong 2.4 GHz na A715. Okay, bali apat. It's just low power lang tong isang A715. Still using 2.2 na storage. So, I assume na dahil ito ang pinili mo, you're buying this for the camera. I don't think you are buying this for gaming. Kasi Adreno 720, that's low. Slow po yan for gaming nowadays. So, yeah. Correct me if I'm wrong na lang, boss, kung mapapanood mo itong video na to. I'm assuming na kaya Vivo V50 ang gusto mo is for camera. And sabi dito, V50 kaya niya mag-record up to 4K at 30 FPS. So, wala naman siyang 4K at 60 FPS. So, I guess, acceptable na rin yan kahit paano. In fairness, may OIS din pala to, no? Okay. So, since ang maximum capacity lang naman ng Vivo V50 pala is 4K at 30 FPS, pwede na rin siguro yan kahit paano. So, the difference, siguro kung gamer ka, haluan mo ng gaming yung ginagawa mo. Kaya na sabi ko kanina, UFS 2.2, ramdam mo yung bagal na yan. I tried gaming here. Max, naka ultra. Kaya naman, don't worry. This is Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1. Kaya. It's just that yung build quality nito hindi designed for gaming. So, ang nangyari, kaya pero ang init. And then nag-throttle na siya from 90 FPS to 60 FPS. So, kaya naman mag-gaming. It's just that mas mabilis na siya uminit kasi nga hindi siya ganun kabilis yung kanyang storage. So, yeah. It affects. Doon mo mararamdaman talaga na, okay, mabagal ang UFS 2.2. Pero, I'm not saying sobrang bagal yan. For casual users. Good na yan for casual users. Hindi na nyo masyadong mapapansin na UFS 2.2 yan. Siguro mas mapapansin nyo kung eMMC.
Yun talaga, sobrang bagal. Like 400 megabits lang yata yun. Wala pang 1 gigabit yun. Yun. So, difference is depende sa balak mong paggamitan. Kung, again, casual user ka lang, 2.2 is okay lang naman. Besides, maganda naman ang camera ng mga Vivo, di ba? Tama ba? Ang huling gamit ko ng Vivo is back in 2020 pa yata. So, mga 4 years na. So, Vivo baka naman paggamit patry ano nang nangyari sa inyo, maganda pa ba? And yun. And kung gamer ka talaga, please wag yung Vivo V50, iwasan mo yan. Akit ka sa mas mataas na storage, mas mataas na chipset, and sa design talaga. Alam ko ang gaming brand ni Vivo ay Ico. Go for the Ico brands for gaming, but think ko naman camera, more on camera ka. Pero sabi mo kasi dito, lalo na sa mga mabigat na games. So, lalo na sa may nasagot ka na yan. Yun. Yung sagot ko, boss. Casual user, okay lang yan. Heavy gamer, no. Galing kay boss Ralph Otanyo 9114. Tanong lang po, ano yung hyperthreads? Ako na lang kasi baka hindi niya lang alam kung paano i-spell sa course ng CPU. Nakakalito po kasi pwede explain ko po next upload. Okay. Hyperthreading po kasi sa CPU. Ito inaral na namin to sa high school pa lang. Kaya medyo dito ko unang na-inlove sa pagkukumpuni kasi first time ko makakita ng CPU sa classroom namin. Wow. Gusto ko makita lahat kung paano siya nag-work. Isang unit na hindi lang imagine my time ha. Isang unit na at that time ang sikat lang is telepono lang, yung landline, hello, and then radyo, and TV, and may Betamax pa nun. Yeah, I'm that old. But anyway, so yeah, the first time ko may makakita ng CPU and yan. And first, alam ko, parang yun yung time na ini-introduce pa yung hyperthreading. Dati, per core lang talaga, but hyperthreading. So, what is hyperthreading? Hyperthreading is parang virtual CPU siya. Okay? For example, para mas madali there are 4 CPU, quad-core. I'm sure familiar na kayo. Pag sinabing quad-core, ibig sabihin, magpapanggap na tigda-dalawa kada CPU. So, from quad-core, magiging 8 cores siya. But that's just hyperthreading. And hyperthreading is more like virtual. Gagawa siya ng virtual replica ng CPU. So, kung 4, gagawa siya ng ito, kunwari yung hyperthreading, virtual. So, kung ang isang application is nagre-require or nagbabato ng maraming instruction sa CPU in 1 second, hindi kakayanin nyo ng 4 lang na CPU. So, inimbento or na-introduce ang hyperthreading para magpanggap na 8 na siya. So kung 8 na ang CPU, 8 yung sabay-sabay niyang tatrabahuhin na instruction from application or software man yan, kung ano man yung ginagawa nyo, 8 ngayon ang magtatrabaho para doon. And don't worry, yung extra virtual na yun is nagpa-function din siya na parang totoong CPU core. Yes, ganun na po ngayon lupit ang technology na yan. So yeah, basically, in layman's term, that's a virtual CPU core. Okay? Again, ang purpose po niyan is para mas maraming instruction na magawa ang isang CPU. Karamihan naman kasi sa mga instructions na binabato ng isang software, isang program, sobrang light lang, sobrang dali lang matapos. So, yung mga CPU ngayon, sobrang lakas na, kaya na nilang tapusin yan in millisecond lang, hindi lang isang segundo, millisecond pa. Mas maikli pa sa isang segundo. So kayang-kaya nila yan na hatiin ng capacity nila o yung total performance nila sa dalawa na hindi naapektuhan yung total performance ng isang CPU na magpapanggap siya ng dalawang CPU. Hindi maapektuhan yun. At least for most program instructions. Yun nga yung threads. Pag sinabing threads, kaya hyperthreading is simultaneous yung multiple threading. Multithreading yung tawag yata doon. But anyway, yung threads is basically yung instruction na binabato ng mga programs, mga software, mga games nyo. Yun. So, hyperthreading again, basic layman's term is parang sinisimplify ko lang to para mas maintindihan lang ng mga non-techie people. Hyperthreading is like a virtual RAM. Pero unlike sa virtual RAM,
totoong CPU pa rin yung gumagana. Sa virtual RAM kasi, remember, bakit hindi sila pwedeng pagkumparahin? Virtual RAM is RAM, and then yung virtual RAM is galing sa storage sa UFS, kung UFS ang gamit mo. So, RAM na DDR5X pa yan, and then kukuha siya ng kunwaring RAM sa storage, which is super slow kung ikukumpara sa speed ng totoong RAM. So, it's a different story. Although halos similar sila ng concept, pero ibang story ang virtual RAM. Virtual RAM is kumukuha sa mas mabagal na storage na memory. Hindi pala storage, memory. Kumukuha siya ng replica niya sa mas mabagal na memory. Okay? Kasi ROM is read-only memory and RAM is random access memory. Remember sa high school? And sa hyperthreading naman, CPU pa rin. So, same CPU pa rin. Isang CPU, nagpapanggap lang siyang dalawa. So, kung ano yung speed nung isang CPU, yun din, kunwari, ang magiging speed ng dalawa. Maraming benefits ang hyperthreading, pero marami din benefits na naka-off ang hyperthreading. Okay, yun nga lang, sa panahon ngayon, mas importante na naka-on ng hyperthreading gawa ng mga requirement ng mga programs. Pero, I'm telling you, kung marami namang physical cores ang inyong CPU, hindi lang sa smartphone even sa normal CPU, mas maganda na naka-off ang hyperthreading. Nadadagdagan, kung di ako nagkakamali, nadadagdagan ng 100 to 200 extra megahertz speed or clock speed yung mga CPU. But that's a different story. Burahin nyo na lang. Huwag nyo na isama yan sa lecture natin for today. But like I said, hyperthreading is a virtual CPU. Pero hindi siya kagaya sa virtual RAM. Sa virtual CPU is yung pa rin kung gaano kabilis yung normal na CPU na isang CPU, yung virtual niya is ganoon din kabilis. Or almost. Okay? So it's a different story. Huwag nyo ipag-compare. Same lang sila ng concept. Okay. Now, next. Galing kay Boss Justin Nigel Aurelia. Sir, malakas po ba ang 4.5G o 4G lang? Talaga siya. At gimmick lang. No, talaga malakas po siya actually. Papakita ko muna sa inyo yung theoretical speed niya. So, 4.5G offers improved peak rate, capacity, and cell edge throughput compared with 4G. So, hindi po siya gimmick. Talagang improved siya. Improved version siya ng 4G and papunta nga siya sa technology. Parang ito yung naging bridge ng transition from 4G to 5G. Itong 4.5G, parang dito tinetest yung technology unti-unti para tuluyang ma-develop ang 5G. Ito, basta ito. You can actually search din naman sa Google. But basically, ito. Sa isang nabasa ko, kaya niya hanggang 1.2 gigabits per second na peak yung 4.5G while the 4G is around 400 lang. Yun yung theoretical peak. Pero sa actual test yata, ito. Yung December 2022, 4.5G is kaya hanggang 300 Mbps while 4G talaga sa actual is hanggang 80 to 100 Mbps lang. So, malaki yung difference ng 4.5G versus 4G. Like, 3 to 4 times. Yung actual iba yung theoretical sa theoretical. Talagang kaya pa nga daw hanggang 1.2 gigabits per second. So, yeah, meron pong difference yung dalawa. Hindi po siya gimmick. Pero, since nasa Pilipinas tayo, ito yung, ito yung joke na part. Hindi naman tayo talaga binibigyan, siniservicean ng totoong speed. Speed dapat ng 4.5G. Dapat, nung nakuha natin ng 4.5G, masaya na tayo kung honest lang sila Smart, Globe, at kung sino pa yung mga time sila Sun Cellular nung time na yan. But, hindi naman talaga nila tayo binibigyan ng totoong peak performance ng 4.5G. So, we ended up na akala natin, gimmick lang yung 4.5G. I believe that's LTE Advanced Pro or LTE Advanced lang. LTE Advanced. Anyway, medyo nag-rumble na sa utak ko, but I think but I believe it's actually the fact na hindi po siya gimmick dapat. Ang naging joke lang diyan kaya naging katawa-tawa yan is and nagmukha siyang gimmick is dahil hindi naman tayo binigyan talaga na nila Smart Globe ng actual na internet speed na dapat na nababagay sa 4.5G. And kahit nga ngayon, real talk, diba? Kayo dyan sa comment section, sabihin nyo, na-enjoy nyo ba yung 5G? Ilang taon na tayo ngayon na gumagamit ng 5G, na i-enjoy nyo ba? I'm sure meron naman nakaka-enjoy dyan sa mga
urban areas like sa Makati, I know, meron dyan. In some part of Luzon, meron na rin, mostly sa urban areas. Pero sa rural areas, mga probinsya, sa mga probinsya namin, doon sa probinsya namin wala eh. Pero yung 5G doon parang display lang sa sa display lang doon sa taas ng cellphone. Then, ang totoong speed na nakuha ko pang 4.4G o at best 4.5G. Nakaka 300 ako minsan. But for most cases, 10-20 Mbps. Dito sa loob ng bahay, well, siguro exception man. Hindi ko pwedeng isali yung story ko sa loob ng bahay. Kasi dito sa loob ng bahay, siyempre, may mga walls. Hindi basta-basta nakakalusot ang signal. But aside from that, pag lumabas ako, 20-30 Mbps, at best 50 Mbps. Swerte yan na yun. So yeah, it's not actually the problem nung 4.5G. It's the problem ng serbisyong nakukuha lang natin sa kina Smart and Globe. Anyway, I hope nasagot natin yan na maayos. At yun na pala yung video natin. 20 minutes. I'm sure marami na naman mainis dyan na may clear yung video. Yun lang muna. Okay? Sa susunod ulit ng mga videos. Mag-iwan pa kayo ng maraming questions yan. Pero bago kayo mag-iwan ng questions, check nyo muna. Baka nagawa ko na pala ng video yan. So, papaulit-ulit tayo. Sayang yung question. And I would, highly recommended po na kung gusto nyo lang po ng mga ganitong video, mga questions nyo, baka iniisip nyo pa lang, nasagot ko na pala. Check nyo, explore, paki-explore na lang po ng konti itong channel natin. At yun. But if you think hindi nyo mahanap yung question, please, by all means, be my guest. Iwan nyo po yung mga questions nyo sa comment section ng video na to, or sa ibang videos, or sa Facebook page natin, or sa Facebook group, or even sa TikTok. Meron po din naman po tayong TikTok na channel doon or platform. But anyway, hanggang doon lang. This is Rain Manguera, and this is still the Qkotman channel, and you're watching Askotman segment. Okay? I'll talk to you again. So, pakiiwan naman ng isang like kung kahit paano informative sa inyo to. I'm out.